specific to your job duty at your workplace. Much success to you. Minsan wala naman kayong ladder minsan, no? Kaya minsan yung mga step stool, pero hindi yan safe din eh. Pwede kang mag-trip dyan. Yung mga step stool. Meron tayong mga ladder na mga dalawang ano. Karamihan lang naman yan eh. Pero no, kaya ng iba, masyado ng luma. Ayaw nakita yung ibang walang rubber sa ilalim. Delikado yan, pwede yan mag-skid. Kaya delikado na. Oo, yung Kailangan pala. pangalawang tape, ano mo. Tita, paano kung mag-operate ng forklift? Kailangan natin ng forklift. We have to make question eh. Yung mga sinasabi na matag-out, yung karamihan yan sa mga malaking facilities yan. Actually, hindi naman tayo masyadong concerned sa mga ganyan kasi small facility lang tayo. Ang example kasi niyan, mga malaking retirement home eh. Baka yung mga 8 siguro. Mga retirement home. Oh. No.